Welcome back to my channel. So, ang gagawin natin ngayong araw ay mag-unbox tayo ng ating pagpapanggap. Charot. So, guys, samahan nyo ako dahil it's my first time na bumili nito. And I hope sana makatulong talaga to sa akin. Dahil nakikita ko to sa aking mga friends. And talagang, oh my God, gusto ko sanang makita kung ano to in reality. Okay? Arat na. So, ang i-unbox natin ay hula hoop. Siyempre, nung bata ako, ang hula hoop na alam ko ay yung rattan or plastic din. Kasi 'di ba nung bata tayo yun lang. Pero guys, hindi talaga ako marunong mag-hula hoop. I don't know why. Pero, sige, magiging mapagpanggap tayo. Char. Sige guys, so, ito na siya. Salamat Shopee. Salamat sa seller. So, natanggal ko na yung plastic niya. Pero, I ordered it sa Shopee. Ang price niya is 349 pesos. So, titingnan na natin kung ano ang itsura. Okay? Ito na siya. Bubuksan na natin. Maganda naman yung pagkakabalot mo talaga, guys. Tinanggal ko lang yung original wrap. Yung wrap ng, Shopee. Hula hoop. Serye. Nice. Plastic siya sa gitna, guys. Ayan. Plastic siya sa gitna. Ito yung laman niya. Since hindi tayo marunong kung paano siya i-assemble, magpapanggap ulit tayo na marunong. Char. Okay? So, samahan niyo ako kung paano natin to i-unbox. Ay, hindi pala. Tapos na natin unbox, i-assemble. Kaya, alright na. So, guys, ito yung laman ng hula hoop. So, dalawang gray, dalawang pink, then another gray, then another pink. So, yan siya ang laman. So, guys, ito siya. So, meron siyang, yan, lock. Ilalak natin. Sige. Testing natin. Medyo mahirap pala to, no? So, ayan na siya, guys. Nalock na natin. Ayan. Medyo mahirap siyang ilock. Pero, sige. Try natin kung ayan na siya. Nakuha na natin yung first set na pair. Dalawang pink. Ayan. So, next is dalawang gray. Ayan siya, dalawang gray. Ayan. Ayan. Nalock na ulit siya. Ayan. So, mamaya natin ito malalaman kung paano to siya gagawin. Okay? Ayan. Nakuha na natin ang dalawang pair. Tcharan! Natapos na natin ang ating pag-assemble ng. So, meron siyang 4 parts and 4 pairs. So, ayan. I-assemble na natin siya as shirt hula hoop. So, i-ano natin yung pink. Tayo tama yung plan ko. Ayan, meron tayong circle. And it is gray. Medyo natin siya, guys. Ayan. We're down to our last hula hoop.
ayan. Ayan na siya, guys. So, i-arrange na lang natin yung mga so, itatry na natin. Huwag kayong tatawa, ha. Kaya itatry na natin. Medyo malaki siya. Yan, malaki. Malaki. Sige, we'll try. Yan, ayan. So, masyado siyang malaki, guys. I don't know kung trial 1. Trial 2. So guys, that's it for now. Ayan. Sulit ang shopping ng hula hoop. Till next vlog. Love you.